Bulag na eh. Dahil na, helmet ka man? Ha? Nag-helmet ka man? Dahil sa kapila. Kita. Kita. Sabi. Padumang kamerle. Happy birthday. Hindi ko na nga alam kung saan ko pupunta. Adam. Ayan, 40 days. Itong mga to, kakain daw sa labas. Or libanat na. Karain na. Libanat na. Rico. Bukat na to. Ha? Nagabat na to. Tayo ma? Ha? Tubangan sa naman, Jo? Ha? Tutubangan sa naman. Sa daw yung mga raay. Ayaw. Pagkadaw ka pa mga talaga. Dahil na, haloy na. Bukas pa dimik. Kasi naman mas luwas ako pang papanguros-nguros. Lagi to, Jo? Naka-record. Naka-live ka? Ah, iya. Kali mo dyan sa sa YouTube. Sabi ako, natang motor man kita iba. Iya.
tambo. Baka saan sila sa tambo? Bernabe. Hindi ko na makakailangan to eh. Paano ko yung Sabado nyo? Mapakrami. Ako. Sabado. Pag namin ko ako ulit, madis yung Duman Laguna. Ano ko kayo pasukat ko ng uniform. Kasama nyo, libre. Libre sa mo yung alawas, taon-taonan. Oo, sayang man kaya. Eh sa mga bakal ko, lagpas ang gribo ang sarong set. Oo. Sabihan ko na dyan. Sabihan ko na dyan. Ihanda mo na sa Lanagan. Sabihan ko na sa dyan. Junior Rene, Junior League Hospital. So alam pag fiesta, nil kasi doon yung ate. Isama sila ni Angi, nagputok sana. Tapos sa itong nakaating aldaw, nagulit naman sila kayo sa abong niya. Si Junior Angi, ay Junior Rene. So nakikita rin ng matuana, may istorya sa Pasig. Si Adjong Bare, ako tagpana, bigparan yung kalisisa kang sa Korja. Bigparan siya, bigpametod. Nga. Ayo. Nag-aangkat-an. Nag-aangkas. May magdalang helmetan. Dapat magdala ka sa diri mong helmet.
Ay mahaw-haw man dyan. Gagamitin ka ibang tao, gagamitin mo man. Kaya rin ang angkas sa ninyo, kaya dapat itala ka rin pag-angkas. Ha? Oh iya. Traffic. Yan eh.
Gusto mo ba? Hindi kita mababa? Oo, tayo ko. Ano pa yung patikutan? Sa litro. Sa stoplight. Paraon. Ayun o. Kulay green. Yan katalingan. Itong katalingan tuloy na ano, na value harong. Diretso yan. Ha? Diretso. Sig sabi! Bringing height on. Sabi ko, pikutang kita maluwas. Ay, pagkakali ko na matigutan kita. Puno pa rin yan. Ay, sabi diretso. Ang ano kay Diyos mo ba? Oh iyo. Okay. Nag-ikat-ikat kita naman, no? Sen? Kaya na diretso? Dahil ba?
Mahal, Jay? Jay? Yeah. Saan dyan? Diretso? Diretso? Ay! Mahal na expresso eh. Mahal na expresso eh. Oo. Magkaroon sa alang talista Juan? Kung mga harong sa talista magkaranik na? Harong nga sa listre? Kung magkataranik na? Sorry man. Indas na.
siya, diretso. Ya kan? Kaya na eh. Matraffic bata dari Kaya
Pagyo, baka agi kag te. Ha? Gusto mo yung agi.
Sana, Pinakapinampungan, napaliwak kita. dos pa rin daw? Pero yung pagod ko, ang pagod ko. Wala. Wala pa ko na kapatid ko ng mga video na makarami. Nagtapa niya nagpista. Ha? Nagtapa nagpista. Ha? Nagtapa nagpistahan. Naka-U-turn. Nakag-duty ka din? Ha? Nakag-duty ka din din. Sumulas mo munisipyo? Ano yung sa munisipyo? Kasi, diretso pa? Inauri na kami sa Hindi?
Ano park yan? Ha? Ay, salamat.